EDSA, kantahang pang-EDSA, sayawang pang-EDSA, EDSA, tulugang pang-EDSA, EDSA. Kung nandyan ka, tutok na, kasama mong natatrap. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot Sa mga angkol, itaas ang kamot. Sa mga angkol, bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol, yeah. Kalbo. Magandang kalbo ako sa lahat. Oras pa na mga kabisyo. It is now 30 minutes after 6 o'clock in the evening. We are broadcasting live across the city, Bada Bay. Keep it locked in right here po. Lock and loaded sa 90.7 Love Radio. Kadyot, anong masasabi mo? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Yan! Tama yan! Basic mga kabisyo pagdating sa tugtugan. Pagdating po sa mga ganitong oras, dapat po nakatutok na po sa 90.7 Love Radio. Dahil alam naman natin, Angkol, pagod na pagod ka na simula kaninang umaga. Diba? Kinakailangan mo ng recharge. Ito yung programang nakakapag-recharge. Dahil tugtugan pa lang natin. Solid na. At syempre, yung mga topic na pag-uusapan po natin, kailangan nating logican, meron kang matutunan. Di ba, Tang? Ay, tama ka dyan. At sige, si Doday daw, ito na, may gustong batiin. O Doday, bumati ka na. Salamat po, Lolo Tanginyo. At siyempre po, binabati ko po lahat-lahat po na nakikinig po sa Love Radio. Ang lalo na po yung mga nakalaro ko po kahapon, si Junjun, tsaka si Sally, tsaka kay Entoy. Si Entoy po, Lolo Tanginyo, kahapon naglalaro po kami, pinasok niya yung daliri niya sa ilong ko. No. Tama. Anong masasabi mo doon, Tang, sa nangyari sa ginawa ng apo mo? Ay, narinig ko rin din yun. Lumapit yung nanay niya sa akin. Paano hindi niya ipapasok kasi inosok mo rin daw yung puwet ni Entoy. Ang bihira ka, Duday, oh. Sumbong ka ng sumbong, ikaw naman pala nagsimula. O siya mga kabisyo, wag na natin patagalin to. Pag-usapan na natin to. Lalaking binigay sa kanyang asawa ang kanyang kidney, aba, mantakin mo. Ngayon, dinidemand niya na i-return daw ito ng asawa niya or hindi, bayaran ng 1.5 million after na sila ay mag-divorce. Oh no! Maluoy ka. Ano na nangyayari sa mundo natin, Tang? Logica na natin to. Ay, sige, wag mo nang patagalin para mahimasmasan. Logica na yan. Logika na yan! Logika na yan! Boards, logica na yan. Anong leksyon ng ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards, ano nang habang nangyayari sa mundo natin, di ba? Paano yan kung halimbawa yung i-donate mo sa iyong girlfriend o jowa ay ilong? Halimbawa, ikaw yung gumastos, pinatangos mo yung ilong, tapos nung naghiwalay kayo, gusto mong ibalik sa pagkapango yung girlfriend mo? Tatapyasan mo? Ang bihira naman, no? Ay, nako, sobrang nakakalungkot po mga kabisyo, ano? Kawawa naman ang magiging mga Pilipina na pangasawa ng ng apam nito kung ganitong mangyayari pag nag-divorce.
You give me back, give me back the money that I spent to enhance your nose, or else I will make your nose pango again. Pambihira naman, no? Well, mga kabisyo, isa na pong nakikita natin dito. Ang gusto naming logika ni Tanghenyo is malinaw po na ang mga tao talaga ay sobrang makasarili. Sarili lang nilang iniisip nila. Pero bakit ba nila ito ginagawa? Ito po ang ilan sa mga rason. Here are a few reasons why someone might want to reclaim things na binigay nila sa mga former partner nila. Unang-una na dahilan is tinatawag nating power dynamics. Ang pagbawi po ng regalo na ibinigay can be a way to one person to assert control or power over doon sa kanyang karelasyon. Especially if the breakup was contentious. Kumbaga, naapektuhan siya hanggang ngayon, di makamove on. Isa po sa mga dahilan din po, ito po yung tinatawag nating regret. Oh no! Pagkatapos po kasi ng breakup, may mga individual po na may regret sa kanilang desisyon. Dala na po dyan yung pinamigay nilang regalo. O diba, taking back items might be an attempt para i-undo yung mga aspect ng mga nakaraan nila. So papasok na yan dyan yung parang nandidiri ka na, parang mapapaisip mo ko na, bakit ko pa pinatulan yan? Nakipaghalikan ba ako dyan? Yaks! Wag naman po sanang ganon, di ba? Naiisip mo na, bakit ba ako nakipagrelasyon dyan? Well, mga kabisyo, ganito yan. Kahit papano yung mga taong karelasyon po natin na nanakit sa atin, bahagi din po sila kung ano tayo ngayon or sa hinaharap. Sila po ang nagpatibay o magpapatibay sa'yo. Kaya pasalamat ka, call kay auntie, na hanggang ngayon sinasaktan ka. Dahil dyan, magiging matibay ka. Okay, cheers! 36 minutes after 6 o'clock. This is Metro's number 1. Sabay-sabay sigaw! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!